pa sa lupa niyang mahiwaga. Ang nais ko sana'y minsan pa makita siya at makasama pa. Natandaan ko na. Ano ibig mo sabihin? Ako si Lucia. Ako ang reyna ng Sirenea. Kailangan ko puntahan si Jezebel doon. Mapanganib ang buhay niya doon, lalo na't nakaiberbo lang setro ng mahal na Rina. Inagaw mo sa akin si Fredo. Ikaw ang dahilan kaya hindi ko siya maangkin-angkin. Berbo na! Tamang-tamang pagdating mo, Fredo. Masasaksihan mo kamatayan ni Jezebel. Nang dahil kay Fredo, nalagay siya kapama ka si Jezebel. Huwag mo sisihin si Fredo. Ang pag-ibig ni Jezebel kay Fredo ang nagtulak sa kanya sa sitwasyong ito. Kahibangan ng pag-ibig na yon. Hindi totoo yan! Sinungaling ka! Si Jezebel ang mahal mo't hindi ako. Ang masasabi ko lang sa'yo, si Fredo ang tinitibok ng puso ni Jezebel. At kamatayan lamang ang makapaghihiwalay sa kanilang dalawa. Na Reyna, hindi ba nakausap niyo si Prinsesa Berbola? Ano niyo siya nakumbinsin na bumalik na dito at isole yung setro? Matigas ang ulo ni Berbola. Dahil sa pag-ibig niya sa isang tagalupay, nagawa niya akong suway. Walang kwentang anak. Naku, mahal na Reyna, eh kanino pa ba magmamana si Prinsesa Berbola kundi sa inyo? Sinasabi ba na wala akong kwentang ina? Opo! Ese, hindi mo ma... Mahal, Reyna! Patawarin niyo po ako sa kalapastangan ng... Pinaghirapan kong makuha ang trono nung tumula kay Lucia. Ako ang tunay na Reyna ng Sirenea. Paano nangyari yun? Naging Reyna ka? Natatandaan ko na ang lahat. Ako ang Reyna ng Sirenea. Pero... nakilala ko si Pino. At umibig ako sa kanya. Pinili kong makapiling si Tino. Tinalikuran ko ang aking pagiging sirena para sa kanya. Pinagpalit ko ang aking alaala para maging tao. Siya nga pala ako pala si Tino. Anong pangalan mo? Lucia. Ngayon, alam ko na kung bakit ako nagkaanak ng Sirena. Hindi ito sumpa, kundi isang paalaala ng aking nakalimutang nakaraan. Kung ikaw ang naging reyna ng Sirenea, sino pumalit sa introno? Noon pa man eh, alam ko na nahigit pa sa isang tagasilbi ang aking kapalaran. At tinulungan kong maabot ang pangarap mo, mahal na reyna. Hindi mo na kailangan ulit-ulitin sa akin yon. Kaya nga't siniguro kong pananatili mo bilang pinuno ng aking mga sundalo. Responsibilidad mo ang protektahan ako. Responsibilidad mong masiguro ang pananatili ko sa aking trono. Pero nagawa mo ba yun ng tama? Muntik na akong mapatay. At higit sa lahat, hinayaan yung maagaw sa akin ng aking setro. Ngayon, ano pang kapangyarihan ng aking pinangahawakan? Di kaya umanik ang iyong anak dito sa lupa? Upang hanapin ka at balik sa Sirenea. Para mabawi mo ang iyong korona. Fredo! Fredo! Fredo, hindi ka pwedeng mamatay. Fredo, gumising ka! Ikaw ang pinakamamahal ko. Gumising ka! Fredo! Hindi ko akalain ang sarili mong anak ang tatraidor sa inyo. Huwag na po kayong magalit, mahal na Reyna. Dahil wala naman po itong mabuting maidudulot, umaas na lang po tayo iniingatan ni Prinsesa Berbola ang setro. Akala ko ba mahal mo si Fredo? Paano mo nagawa sa kanya to? Ikaw ang gusto kong patayin. Pero humarang siya para iligtas ka. Hanggang sa huling sandali, ikaw pa rin ang iniisip niya. Utang na loob, Berbola. Kung tunay ang pagmamahal mo kay Fredo,
Hayaan mo lang kami umalis. Dadali ko siya sa ospital. Hindi. Pinili niya isakripisyong buhay niya para lang sa'yo. Tama lang nangyari yan sa kanya dahil isa siyang hangal. At ang mga hangal, dapat mamatay na maaga. Napakahalip. At darating ang panahon na babalik siya dito para ibalik sa inyo ang makapangyarihang setro. Kung mamatay man si Fredo, kasalanan mo yon. Kung sana hinayaan mo na lang kami, hindi na mangyayari to. Oh, ito na ako. Patayin mo ako, di ba yung gusto mo? Mamatay ako? Ha? Talagang hinahamon mo ako. Walang hiya ka. Ma, nandito na po ako. May dala po akong sinapi at sardinas para sa... Alam ko po, gutom na po kayo, Nay. Nay, ayaw niyo po bang kumain? Kinikinaw ako. Diyos ko, Nay. Ang init-init ninyo. Kailangan ko kayo dalhin sa doktor. Ayoko. Ayokong pumunta sa doktor. Ikukulong lang nila ako doon. Pero, Ma. Sabi mo sa akin, hindi mo ko dadalhin doon. Ayoko. Ayokong pumunta doon. Maawa ka sa akin sila, Ma. Ma. Sira. Mahal na Reyna. Andito na ang mahal na Reyna Berbola. Kamusta na ang suwail kong anak? Alam kong galit kayo sa akin at tinatanggap kong pagkakamali ko. Pero ikatutuan yung sasabihin ko, ina. Ano na naman yun? Pabalik na ako sa Sirenea. At ibabalik ko na ang inyong setro. Isa na naman ba to sa mga pakulo mo, Berbola? Huwag mo nga ako pinaglolola ko. Hindi, mahal na Reyna. Tapos na ang mission ko dito sa lupa. Wala na akong dahilan para manatili pa. At pagbalik ko dyan, haharapin ko ng naghihintay sa aking papel. Bilang prinsesa at ang nag-iisang tagapagmana ng korona ng Sirenea, hindi ako babalik na nag-iisa, ina. May sorpresa ako sa'yo. Isang pasalubong galing lupa. Kasya na ba yan, pambili ng gamot? Pasensya ka na, hayan lang ang pera ko. Hindi po. Ako nga po dapat ang humingi ng dispensa sa inyo. Kung may iba lang sana po akong malalapitan. Si Kuya Fredo mo sana, kaya lang wala siya dito ngayon eh. Sige po, Aling Felicia, mauna na po ako. Maraming salamat po. Anong ginagawa mo dito? Nasaan ang baliw mong ina? Senyora Ava, may sakit si Vivian eh. Kailangan nila ng tulong.